Tito Paps. It's joke time. Maglolo vibes. Apo humahanga sa kanyang lolo at lola dahil kahit ang tatanda na nila sweetheart pa rin ang tawagan nito sa isa't isa. Bilib na bilib talaga ako sa lo, kahit ang tatanda nyo na ni lola ang sweet nyo pa rin, biruin mo, honey at sweetheart pa rin ang tawagan ninyong dalawa. Sana all. Strategy yan, apo. Sa totoo lang, apo, nakalimutan ko ang pangalan ng lola mo. 哎呦我的妈！